Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Densyo, Dear Manong Nemi. Tibiyag dito'y lubong Manong Nemi at daliday at daragsak. At dabalagi at damit pa nakapahay. Abay nga ta, nga dangamin di kita. Abay nga saan nga ragsak nga kang kanayon. Abay nga saan nga balagi nga ganayon. Nga mamutayo Manong Nemi na kitukat paset at talaga tibiyag. Bayat ng agdalalyasat dito'y lubong. May sangot ka na kinikang kanayon nga dumtungi kanang buibuya ka dito nga programa ti Manong Nemi. Kada toyak may ita nga mangibura iti pagkasalitaan. Tabarbarin ko na kung damat may batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kada kitipadak nga dumungeg ka nagbuya. Ngayon sagbay tayo Manong Nemi, kablawan kayo, ito nagkasat nga oras yun dito Memory Studio. Sa tamat nga kada kitipadak nga dumungeg, dagiti padak nga dati nga OFWs, kandi agdama ita nga OFWs, di kiti kadaraan tayo nga dati balas yung tao nga gandagan ka nagtrabaho. Naragsak kan nag-asat nga oras tayo amin asa nga pana. Kastuman nga rod Manong Nemi ay nakrugyan dati pagkasalita kata kidawakan ka ting kapanagtagbiag yan anos mong ornusen tinakin patulod ken ka nga detalyena iti messenger mo ken ka panang tedbiag kareto yung pakasalitaan. Kasi nga rod, nga rugyak, ti amin. Talo kami nga kakabsat, Manong Nemi, siyak ti Burdek, ken kakaisuna nga lalaki. Dapapang ni mama, siyempre, kalikagum da kada kami, nga anak da, tinaran niya kawasak bayan mi. Tadagi di naganak, pagrebengan da, kan kalikagum da, pakaragsakan da. Nga ti anak da, Manong Nemi kita, naimbaligyan, hindi pa nagadal na. Naimbaligyan, hindi pa nang bangon da, iti pamilya da. Naragsakan, dagi di naganak, tumakita da, napintas, nagtungpalan di kita anak da. Agraman ti pamilya da. Maragsakan dan ton nga makakita, mga iwan ka nagiti apuko da. Kastamat na kiti anak, agbarindamat nga naganak. Naggraduar iti kinadoktora ni manang ko nga Minda, kina-nursemet ni manang ko nga Lydia. Ininto ta siyak Manong Nemi, naggraduar met iti kina-inhinyero. When? Naipasa ni manang Minda, kini manang Lydia, iti board da, panagtegda iti board exam. Nanay nga doktora ni Manang, nanay nga nurse ni Manang Lydia. Graduar kmatan Manong Nemi iti college, iti kurso nga civil engineering. Nagtegak iti board. Iman niya na panakadismayak Manong Nemi. Iti mamuak ti resulta ti amin. Sana ka nakapasa. Dagusak lang nga nagsuri kada papaki ni Mama. I'm very sorry, Ma. Pa? Okay lang. Okay lang. Tensyo. Mabali mo mag-take 2. Ag-take 3. Gusto lang mabuti nga ako, Pa. Ano kamat mo? Saan amin nga tao ka nagbalagi dahil yaman nakalikagom na. Abi nga siya klatikas to, Ni Manang Minda, ni Manang Lydia. Nakapasada nga dakos. Ano? Sakka din nga kakaiso na nga lalaking anak niyo pa, Ma? Kat makuna nga kuneng, saan ka nga kuneng? Saan mo lang nga natsambaan? Tsamba-tsamba madadakit. Ori kasunod kinalaing mo, no talagang hamo matsambaan. Ag-take 2 kanto. Padasik tumanan pa, Ma. Baring no, may pasakton. Tinawagak Manong Nemi ni Helen nga girlfriend ko duwan nga tawen ti ay nayat mi ken Helen.
Tinawag ka. Hello. I'm sorry, Helen. Awang nga rin ti makita kanagan mo. Computer ti. Dati laptop ko ti sang-sangoy. I'm sorry. Check nakapasa. It's okay, sweetheart. Okay lang. Don't worry. Dapat pa sumarunong atawan na pa nag-tiktong. Kamusta ka? Okay, Ahmed. Dadaniw ka ng mga tipisinak. Agawit akton. Pabalik ka din kita. And sorry din siya. Amo ba tayo kinistracto ni mama? Huwag nga ron. Daman itang alaisan na. Kaya ba ito sana ka nakapasa? Daman itang saan nakakayat ngagbaling nga manugang na ni mamang mo. Ngayon mamay kanto malang lapasyaran sa Jimalayo. Kabuta, mailiwakin ka, Helen. Uwan manong name agpaisute ko na di na kayat ni mamang ni Helen nga para kayang kuwana. Gabuta, tsaka mo no apay. Nang naroon nga taman itan, ta saan ka nakapasa. Ada naman yung tipanangunyaw na kanya. Ngam saan ka napukawan, tinamnama manong name sa amat nga ni mamang na, manong name ti armak kuno, asawa ito. Talo damat nga kakabsat manong name na pintas ti biyagda. Nagradwa damat amin nga talo iti college. Kaya agtrabaho ni Helen manong name iti bangko. Inaunay so na ti duwang katawan nga ti siya. Ngam saan nga nalas ng ti babae mo ng lalaki kat inauding ng ti babae. Ito na minsan, manong naming nga panang pasyar kay ni Helen iti balayda ni mamang natin ang ilokat tri daw. Amom no amokla ko mga sika? Saan ko kumang iloklok at tri daw? Naimbagarabiyo na na. Naimbagitay. Ingam kabutadakan. Kasla, imalas ti rabi imi. Ninanamit na ang kayo. Oy, saan nagagang angaw? Ang ibagbagas lang tigpepeso. Mabaling ka diti sumrek, nana. Kahit no saan ka kaya tapastreken. O, maaramid mo. Gabota, balay ko dito eh. Ano nga minti bagam? Sarong karak ko man ni Helen. Tsaka di ba't ko na kang kangalipatan mo ti anak ko? Gabot na jak tupulos kayat nga si ka, tagbalin nga, manugang ko. Nanguron na ita. Nakunan ka siguro ito sa mga naipasati board exam mo. Hamad lang si Siak, saan ka nakaruar? Nana. Kahit nakunan kayo rin amin ang saan ka nakaruar? Agtek to akto. Katura niya tararamidem. Ulit-ulit yung bagakeng ka. Densyo, saan ko kayat nga si Katipara? Hindi anak ko. Ngayon, mabaling ka din na pastrikan. Oh, sige. Ngayon, mapagbiit ka lang, ha? Nakasangok ba't laing ni Helen Maronemi ng lumabas-labas di inana. Dokas nang igamak ti dakulap na, ano deta? Pasensya ka lang kuman kini mama. Helen, kanya nga tanong, no na, agtaraytan, itaray ka. Abe ko man itaray na, gapatasan lang matakayin ni mamang mo. Kat no itaray na, kanat mapasama. Kaya, agasawatan ah. Adam, pambiyag mo kanya. Helen? I'm sorry, numasaktan ka din magagdensyo. Ngayon, gusto ko na ni mama. Awan ti masakbahakan ka. Nagsakit man tinatang magam. Samad nga dati akas ta. Idi kat sang kay bagam nga nakasagana ka mangilaban ti panagayat mo kanya. O resan nakakayat ni mamang mo. Ngamita, kasla kanunungan mo ni mamang mo. Gamot na namin yes kong harod. Nga talaga nga budno isuna.
Sa mesa, naalas unay no ti anak ket saan nga agtungpal iti inana. Natangkin laing ti ulok no saan ko tungpalin ni mama. Idin to tamamiris ko ba't nga pepeso. Densyo, saan nga bagay? Ibagam dete itan. Umuna-unay, inaw na akti doon katawan. Naalas, nga inaw na ti babae. May kaduha, naipasak ti board ko, mga obisina akon, sika. O, pagtrabahuam. Saan ka din nga naalas? Dapat kat ti lalakit at pagtrabahuan na, or ti babae kat istambay lang na pagtanagan na to, nagbaling housewife, di ba? Amiris mo na Densyo. Santa nga bagay. Saan nga na ikaritong galmay sa karata? Nagsakit ka nagsasaw, Helen. Saan ka matadati ang kastoy? Kabo ka dito saan ko, pasa di board ko. Di board exam ko. Saan nga dito? Ngam gabot na amiris kundi amin. I'm sorry. Kung dahil ko man timaodi, ngumay mo pa nagpasya kanyak. Kaslaklag kakapsot nga saan nga makatakder iti nagtugawak manong nemi. Inagpakada akon. Kaslarig na nga nagtupak ti si Bukal nga lubong kanya. Anyamat din na pa nagsasarunod ti kaya di pa nakapaay ken kinamalas. Amos na sa anak nga nakarawaran ko na ipasa di board exam ko. Sa dito ito ka pa nagpa-share ko kini Helen. Isumatan ti pa nang ibagana saan kami agbagay. Kinimbaga nang saan nga dito yun ti maudi nga pa nang pasyar ko kinkuan. Saan nga ni Helen manong naimi tinang itulnog kanyak itiri daw. No dikit ni mamang na. Langin ko tinagsalitaan niyo ti anak ko. O nalawag ka di. Densyo. Ginginir. Apo na yung matin di pa nang lais si kanyak nana. Suman. Ibagbagamil at kinapod no. Ginginir at ang kamat nga nakaruar. Amom iho, hampay so nga nasakit para kang kati bagbagami kan nanyaman ti desisyon ti anak mi nga agsina kayon. Agim, saan ka mo po kawan tinamnama? Saan pa na daw ti amin? When, pudnot ko na yun. Sana mapukawan tinamnawa. Ipanagnek ko kada kayo. Na sana nagtalina na kastoy. Ipanagnek ko kada kayo na tanhana. Manong name sana ka nagtaro sa Jabalay, nagtarusak. Di balay da Eric. Iti kinaraduwarak. May sukat nakapasama nung name. Hindi lukat na tiri daw. Oh, tol. Nagsta tilangam. Si Kamat. Di mo amo ti panangawat. Di mo amo ngawatan ti panakapaay. Nga ba ka dito saan ka nga nakapasa? Katsak na inipasak. Kahit ko tuminom, tol. Uminom. Noon nakainom ka sa amatan. Sampay. Sige. Sumarik ka. Nakariing pa lang naganak kan kuha na. Hello, Densyo. Tata, nana, na ba ka nabiyo? Nalataw ka man. Ala, amo unay ladlading itin ti panakapaay mo. Hamo nga panakaipasa. Ang tiktukan no. Dadangar tiga po na no, aping adadang alinais na. Ti pamilya ni Helen, tata. Ay, di girlfriend mo nga. Accountant. Tata. Gap-gabok na rin siya dyan.
Gusto ko nito pa nang lais na kanya, permi. Dati-dati nga lalaisan ako ni mamang na sa iyata. Sana kit insin na ako ni Helen. Ay, susapo yan. Ngayon sa nga redat ate, pambaram nga ad-adang nga mag-agdown. Agpagbali ng mga kaharit na ito nga panang lais na kang isumuti ko na tata. Ay, mapingarod nga, ay, Eric, pa, apin mo dito. Kahit nakarot, uminom pa, then show. Damit pang tintang brandy, nga nakarap. Akit, maibos minato na kan, mayatin, at nasurok nga kagudwa na tilong neck. Pinanawan na kami manon na hindi kita naganak kang kuha natin siya nagdanit sa landa. Padpada kami kini Eric ng burdak manon na imi. Naginom kami. Nakadok ti minom. Itumnog kan di balayo, tol. Saan? Kayak pa lang. Kayang pa lang tag-drive iti motor. Nakamotor ka man lang aron. Napaya kumamit mo to 4 wheels. Kayak. Abing pinas ni tulnog ka. Ibati mo ti motor mo dito. Tagkot sa talatan. Nga tanong inta ituloy. Di? Aginom. Sa tinno. Iti beer house. Ito ko mga rod Santa Fe ng minom at sa jeta nga nagdiretso na minom ta di beer. Ngayon naglao kan di brandy kin beer matang mamatay mapatay ta di martagan ang. Manong nemi matanagan siguro da mamakin ni Papa so nga kapuna nga ring-ring sa cellphone ko. Sinong bata kita? Sa tinatayan mo? Abi ka di mo siyang batang tawag mo ka? Adag dito yan di Eric ma. Eto ang param dita. Kung naman lang pa mo pinasyan ni Helen. Nagkabukan sa dyan ma. So yung mic dito yan di Eric ta. Sila na inom, nakainom ka na, bartakan. Kaya pa lang ma. So sa pocket motorsiklo, tiba nagsakayam anak. Umiyang ka lang ordinan, tabing binas. Sige ma, oo. Kasalitak man ni Eric. Oh, saan nyo nakasalita ma? Basta kasalitak. Hindi ko manunami kini Eric ti cellphone. Kanagsalita na kini mama. Kalpasan na. Oh, ituloy itong karot kinuman dito yun. Ibusan na. Dito ka nang maturog. Nainton bigat lang hindi panagawid mo tol. Tap nunes ka, kahit nataltalgad ka dito. Manong name sakbahay nga naturog kami kini Eric tinawagag ni Helen. Nakabaybay nga green ti cellphone na. O nakabaybay nga nag-ring nga saan nga sungbatan. Saan mo nga tawagan ng tol? Maturog tan. Naimasin turog na nijay. Adad na kakaguran na ka. Disturban ti turog na. Kahit ko ang salita kami nan. Tunibigat laingan. Sa pawang tulagan tumawagan ng bigat. Kabigatan na nga rod manong name supelayan ti panagsungbat ni Helen. Hello, nakanadot mi school mo, nakidak dito cellphone ko. E di, rabi naimasin turog ko. Dahil ko mapalang tibagam. Good morning, Helen. Good morning to. Mabalinta ka din nga. Nagsalita. Nagsasalita tan. Ay kita. Nasa mo na kaya't nga umayag dito balayo. A lunch date. Ito na bigat. Ito na pangaldaw. Then siyo, noon yan timbaga ken desisyon ko di grabe, iso data. Ngayon baliwan tatagsalita. Amo ka nabigla ka lang. Nasakit para kanya ti amin. More than 2 years, ti relasyon ta. Pagkatapos kastoy. Nga umpay tinapasamak ka na ta.
Dahil ang unang orti pagpiyam niyo anak. Tasan na kan alukoy. Ngayon paikot kina virgin ko. Tatno iti kasta. Kat napanakilak nga makiasawa. Iti lalaki nga para kanya. Iti lalaki. Nga kayat ni mama. Nga pagkiasawa. Ano ako nang pakiulit? Nakapagdesisyon na kidrabin. Aklo nagtipanagayat ni Henry. Henry? When? Anak ti may nga may bigbigan negosyante. A businessman. Ni Henry ti mangmamanits ti may sa karigdas ang ating negosyo na. Nabayag din ang aram kanya. Kaniso ti kahit ni mama. Naamiris kundi amin nga na kami tagbagay. Santa kagbangay. Densyo. Manong nemi kaslaad-ad naman nga nasaktanak. Nidirabi kat adan sugat iti pusok. Ngayon iti dayta nga bigat manong nemi adad na kasla na durudur ti pusok. Iti dayta nga imbaga ni Helen. Nagas na katawanan ti talaga nga tiyansak. Santa na balbaliwan nga buklan. Dagiti karing karita. Saan din siya? Nakaikadaga ka rin din. Kat i-advance ko ti mga awis kang ka. Umatanda na kanto ti kalay sa amin ni Henry. Nagtungpalan naman ng name sa anak kasimbrakit. Sa anak nga nagaw-awid. Yung pag-awid ako, da papa, kini mama, manong name, sut gapuna nga nag-awid ak matlang dito balay. Nga talagang nga. Slawanan tinamnamak pa yung biyag. Kaslagla na tayo kakapsot. Kaslaawanan ti serserbi pa yung manong name iti pigsak. Ibaga kada papa, kini mama, manong naming, tinapasamak, idrabi, kini tayo bigat, tagsapak. Anak, kinatakruto saan nga, no di mo amo nga awaten ti kinapudno, kan anya man ang panakapaay mo. Kasla di lalaki. Kinatakrut ti amin. Saan ka man ka takrut? Saan ka di? May mapay kastoy pa. Abay kastoy. Ti babae nga patpatig ko. Nga nangikari kanya, ka nakasagana nga mangilaban, ti panagayat na kanya. Nagbalbaliwan ti panghinteng na. Kanunungan na ni mamang na. Kanimbaga na mismo kanya, nga klunan na ni Henry, tayo so na kanot agbagay. Densyo, no'y kalawam tagpanunot, amumat nga awatin ti kinapagno. Namamiris mo talaga nagpaybeso nga sanggay nga agbagay. Saan ko na kumad nga namamo ni Helen, papa? Tapos saan ako mga masakta na kastoy. Naseset lang kumanusan ko nga namamoy suna. Manong nemi si Murotak kini papa, iti trabaho na ni papa manong nemi ket kontraktor. Wan. Tapno ni kasta kat damat pag pangwarta si Murotak keng kuha na manong nemi pinagbalinak nga supervisor kadag iti project na. Ken, pinadas ko met manong nemi kas iti nasursuro. Amok madidi manong nemi iti
ag trabaho. Kangatuan na posisyon manugnaimi ti construction. Amalagsid, nga supervise sak. Sak pa mismo manugnaimi ti tumulong ang trabaho. Pinagbalin ko nga busy ti bagik manugnaimi tapno ni kasta. Kat anada kamalipatak ti kinapudno. Malipatak kan barbaran ko no saan ko mariknit sa kat malipatak jak saan ang may palib kanyak iti panagpahay kan iti panagsinamin iti babae nga patpatak ko. Aging ka manong naming nga nakaawat ak mismo ti wedding invitation card. Paunay mo ti panang insulto da kanyak. Pinigis-pigis ko manong name. Sa ko pala pinuuran. Sa ko tinawagan ni Helen. Hello, Densyo. Umay ka? May kawan. Tapnuan na. Paunay mo tin Helen. Sinaktal mga rodin ti puso. Dinurder mo pa ilahin. Kati kahit mo kumakin ni Henry kat agbalin ka kumalat nga pasit. Ken may siya nga gayem. Anyata mo baka no adan to problema ket malagip na kamto ket umasdag kang tumulong. Agpatulong. Kas may siya gayem tulungan da ka. Densyo, nagbalin ka mo ito na patagyan niya. So nga no mabalin na ako ma. Close tayo ta. Mabalin ka di. Be sport naman. Umatender ka to. Sige. Padasig. Baring no may turak. Imbaga kada papaki ni mama manunimit imbaga kaniyak ni Helen. Kat, pigid din saan? Na JX mo kadagbalin nga kayem mo. Di nangagaw nga lalaki ken kuana kat best friend kayo. Pigid din nga saan? Tano, imo walang matiguram kayong kuha na. Gabo nga itsakas diyang inaramid na. Nadagsan matibaraw ko mo. Sige pa. Inak to nga rin umatender ti kalaysa da Henry. Ken Helen, ti ex-girlfriend ko. Papagayim tayo ito'y tultuloy nga ibasa at isurat, ti pagkasalitaan ni pagayim tayo nga Densyo.